Ayan, T40 na flower. Ayan, so naikot na siya. Ay, hindi. Go inside namin. Ayan. Mommy, give me your hand. May pares kayo ng mama. Ay. Hello. Brake pad. Ano niya? Ito lang. Grabe yung kalawang. Pero makapal pa naman siya, oh. Pero puro kalawang na siya. Ayun, oh. Kapal pa naman siya, eh, oh. Pero palitan na rin natin siya. Ayan, so matatanggal na siya. Ito yung lock nya. Ayan, oh. So pag nakalock yan dyan, so ito hindi nyo talaga ito matatanggal. Ito. Ayan, makapal pa naman siya, oh. Kaso parang metal na rin siya. Kapal siya pero parang metal na yung ano nyo. Oh. Nakikita nyo. Ayan, sobrang kalawang na. Pangit na siyang tingnan talaga. Ito yung papalit natin na bago. So gamit tayo ng DW40 para matanggal yung mga kalawang niya. Yan, so tanggalin natin to. Ayun, wala na siyang ano, grasa. Yan. So ito nilalagyan din to ng grasa. Ayan, nakikita nyo. Ito yung tuyo na, oh. Pang klase. Ayan, oh. Wala nang play ito kasi wala, punong-puno na ng ano, dumi. Natin degreaser. Panghugas natin. So ito, para maibaba natin tong piston na to, kasi pag binaba mo siya, babalik siya. So para hindi siya bumalik, kailangan natin buksan yung brake master. Ayan, so kahit luwagan nyo lang ganyan,
So bago natin itulak to. Ayan. Ayan, so lumubog na siya. Tingnan nyo. Ayan. So hindi naman kayo malilito kung magkabit kayo nito kasi may guide naman siya. Ayan. Yung isa dito. So natin ikabit to dito sa ilalim. Ayan. Babati pangalawa na yung ginagawa nito na? Oo. Ganun din yung sinabi ko sa mga ginawa ko. Huwag mo nga, burahin mga konti yung ano yung tingali para hindi gano'ng malata na yung ipangit na konti ko. Yan, so try natin sa lapak. Yun, no? Goods na goods yan, diba? Makikita mo siya na ano, kasi nahulog siya. So bago nyo itulak yung piston na yun, make sure na luwagan mo doon sa Brickmaster na yun. So bago nating gamitin, syempre higpitan nyo yun doon kasi sisingaw. Isa pa lang pagwalitan yung dalawa. Mula nung gumawa ko ng pagkulan, umpisa naman ang tip ng video. Para hindi malustret. Boy. Hindi ka si Ryan? May isang klase ng gagawin na pansya. Kaya? Yun. Yun, oh. Goods. So, pitan na natin doon sana. Ito. Tapos di ba may t-shirt dyan? So dyan na pares. T-shirt na kulay brown, white, at
So goods na tayo dyan mga koys.